Maya pa be pagtan po ke kayo. Wednesday duty. Kening Jericho Village. Chukurup tap kanini magkaya ko. Check up yung kaya kanini. Kasi delikado la rin yung masyay ka rin. Yung mechanical room, yung machine. Yung magpalakad ka rin kaya di keni. Power, gana-gana ang pungkay. Ayan o, tugol na. Check nung ating miglig kaya kitang kulub. Nung ating miglig danum. At saka rin yung lips rin o rin malanging kaya. Bulong. Delikado la, putang mi kami baralag ito. Indan, wala nang pilo wala nindan, nung masikil mo nikuran. Nung kumkitang kaya, karing part na ning kaya. Mechanical room. Tapala ko dala. Check up kaya kanini. Yung katapusan, maglinis kong rooftop. Mag-blower ko, blower. Tsaka gamitin ko blower para mabilis, may bala mo. Walis. Mabilis yata kayang palis. O tambin lower rin mo yan, nakabilis, batitipon kanita. Saan tingin bukene o yung ayun yung view, ayan o, Chukbabo rooftop. Kining kain ni British Columbia, Vancouver. So ay itang bundok o. So I think north kanyan, north sita. So makarap kayo north, katang gulot, south, iba't isiting kata na east, west. So yeah? Awa. South siya pala eh. Alright. So ayun o, yan o. Arin din kayo. Sikapin ko rin bulong rin niya. Yung mga balaglakay. Putang may tamatitipong kayo, lalo na putang Paul na kanyan. Ay talagang dinatanaman na rin, mamuntag yung kay. Kaya noon part noon ng government din tanaman na rin kaya landalan din makasalabat lagi yung kaya may bubong pero pa pinutot papatabas dopin papacheck up ka yan street sakop noon ng government ng kaya Vancouver din King City yan San Miguel Babo may view mandata pagkita Ibig tempe kalalam na. Happening Jericho Village ni. Jericho Village. Malami ni man totaling mall. Malami ang hariking Nepo Mall. Tang malating Nepo Mall kanita. Nang hindi pa may gagawa itang mall ka rin. Tang balam supermarket. Isum tayo tang keto. Itang bundok. Ito. Okay po. Yan po yung obra ko kening Canada din Takal po salamat. Para share kayo nung sakaling ating kabampangan na makapunta yan yung Vancouver. So malapit siya kain Sagay kamong Skytrain. Adakala kayo kayo Skytrain. So yung umpisa na King George ang gagitang kay pika boundary waterfront abi ng Vancouver City ta tang pika daungan da ring cruise ship malapit ni ken pinanyang kay sake bye bye ingat po.